Ano? Jubilin! Jubilin! Diha antang nang langga pa sa unat. Ano tayo? Yo! Bangkin ako sa'yo. Ambes! Ala! Ginamit ang dila. Pagkitag nga nga, hugger. Tarungan, itoy! Yan, ay kunay. Hindi pa sila sa tiyan. Ligo na. Ano itiron? Sir, mahurot ng ulo anak ron. Tambala naman ito ng mama. Ya? Awal libat kira kita. Sige. Yan eh. Libat kira yang di Malay. Igo kasi mong video na. Uy, tinuod sa dako ng tino nga. Nagkatakanta nga. Sira usa. Bro, ikaw ko? Uy, mas dida kasi kung bukang tanong nga. Iyaha, kiskuan man na iyaha. Isa na ilang sound na dito lahat. Alam mo to. Siyempre, yung mga ganyan, gamaya sa mga kapuwata may ka ba? Gamaya sa mga ano na. Ito tang maya sa focus ba? Huwag din lang Ikaw lagi te. Ay, hello. Butang ba? Si Kugos, ibutang. Ikaw lagi te. Mana to yung mutuno? Mana? Puyo ba mo? Wala ang itay tato. At tayo natagit ng kutsara din. Di ba tago mo daw? Gamay lang. Gamay lang. Aga sa mga mong husay na. Ito tarap magkamadog sa kay ko sa gawin. Ote o. Na ako Alam mo, nagkanda si Julie. Ang ganda. Katakantam ka to gahapon no. Palabuan na. Palabuan na. ay buak. Ito ga video na sa atin eh gage. Diba kirahan na. Awang binutan. Ayo bye. Hindi man to late, di man to updated. Wag. Meh, inam ka. Salamat. Hindi sa may tagtungo na ni ko. Nabing inom gid. Yung init yoy. Luhag maayo. Inita panahon. Malik-malik niya. Tiinom eh. Yung meron tayo. Oh, ding lusa deh.